Pwede rin yung short. Pwede na, ano na. Nagkot siya dong. Ano mas? Mas na ka? Tanggalan lang, mas. Tira na, tira na. Hello guys, this is Eric Philip of Dago City, Davao Mindanao, Philippines. Welcome to my channel, welcome to my traditional hilot with healing. Ayan po. Shout out po sa first viewer ko lagi guys. May hapon daw. Kasi mong di pamate. Ugo. Pila kadlaw naman na. Naminaw ni mo. Pila kadlaw na. Dua kadlaw. Kung sa pagkain pamate ni mo, gawa sa ugo. Ugo lang, mulay sa tipikon. Kapoy lawas. Awa. Kapoy. Paminan mo kapoy. Lamin matog. Na. Kung sa pagkain. Ugo lang, ugo o kapoy. Gigil ka na siya kalintura, boss. Kung sa kataas. Sa tulas temperature niya. Pinakataas. 38 point. Ano ko bro? 38.2. Kung sa may paminaw mo atong inita, init o bugnaw? Bugnaw. Pas mo ka. Bugnang dula, wala pa kakaon. Ano siya? Doon man nakaklase ang kalintura. Kung init ta, ang kalintura ta nga init kayo, munay patig. Pero kung gitugnaw ta, sa kaon. Kalap sa kaon. Ana na siya. No, tapos siguro pagka unahan lang ang trabaho, kanya lang ang kaon, no? Kaon jud da, no? Mana gyud? Wala na. Ulo. Sa ulo. Ulo. Si cellphone. Oo na siya. Ang sa cellphone, kuha na siya. Ikaw ka na makangurot ng tubig sa ulo. Makangurot ng tubig sa ulo. No, sinalan, dapat na kaya para or layo gamay. Linay kami ng tubig kasi pag cellphone, ang tiraw na ng mata o kanyang utok. Hindi kasi minum tubig. Oo, doon kami lingkod doon. Lemon, dito sa lamang mo. Ma'am, dito mo ba? Dito mo. Dito lang na. Dito lang po. Ulit mo si, dire ka. Dire ka. Walang na ako ni ay. Nga, dire ka ba? Kaya para maluwag ka. Eh, Jesse, kaya sa balay naman daw? Salan. Sala. Hindi na akong ginikanan dire. Dire pa nag-stay. Bansalan yun. Ikaw, taga-bansalan ka. Lega na edad mo? 13. So, ayan guys. Hello guys sa taga-bansalan. Davao del Sur, ha? Bansalan, Davao del Sur. Hello sa inyo, ha? Si Eric Hilot ni guys. No, si Dodong, Dodong kung man eh. 13 anyo sa itong tabangan. Shout out sa mga, sige ko na soccer. Soccer. Athlete nga mga soccer. God bless sa inyo, ha? No, ano lang, no? Nindot nga natin mga athlete nga player sa tuwa sa Davao del Sur, no? Nadugo man yung ipamati sa iyang testimonya, nagiubos yan, nabar ulo, kapoy yung paminat sa kawasan. So ayan guys, so ayan shout out sa ang top 5 countries viewers, Malaysia, Thailand, India, Indonesia, Philippines. Thank you so much. Lahat po ng mga viewers na ko, regular subscribers na ko, maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa kuha. Thank you so much guys. Ayan. Diyan sa mga tayo sa mga location, taga Dago City ko guys. Barangay Sumuan, First Club Street, Rabino Compound, Purok Mangga, Dago City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Ayan. Kung ganun mo mag-preference ako ha, na ako'y Facebook ha, kung ganun mo, na ako'y Facebook, Eric Hilot ang binisaya. So ayan guys, karoon na po nakakita ng video, please subscribe, i-click lang notification bell para update ko sa kung in-upload ka dadlaw. Comment, like, and share. So ayan, so maghilot na po guys. Love you guys. Sige, tagalan mo saan ba ito? T-shirt na yan. Matanggal yan. Shoot mo sa? Muilot ka piyang boss? Oo, ito may napiyang. Hindi akong kamot ba? Mga napiyang man. Butcher, training o butcher ba?
Nindot na, marag. Kalitan ba? Kapag ako ginay kwarta ni balik. Wap, pasyo. Australia, kung sa mga Canada. Igorot na daw. Singasa. Asa? Sa, sa gawas. Nakuan ba na kalitan siguro ni Umbot? Hiwa. Pag-ura pa pag training ko. Kalitan na. Wala na dyan eh. Kita ka eh. Ako kay kwarta ng boxer ba? Lagi. Kapitan lang ka diri. Pag magkapitan, wala ka. Sarap ka swildokan. Bawi na. Tama ka taga. Nagkuhan na lang. 6 semana lang. Sarap sa ito gamay. Sarap gamay. Sarap ka. Up. Okay na ka na? Relax lang. Relax, relax. Hindi pa kami daw. Ha? Ha? Stefan. Okay ra boss, mag-video-video ka boss. Oo, pwede. No. Ha? Okay. Dito may? Kaya ra.
Hindi ko tinigan tanda. Sa papa yung lawas. Tulog. Tulog.
hindi ko pa kuhan boss. Kaya, hindi mo maglagay ako. Ha? Ingaw mo nagyapon mo ma. Pag mag-ihaw na, magbasa no? Sakit. Imbalance ako. Ha? Imbalance ang panahon. No? Nada? Imbalance ang panahon. Ang panahon, pati imbalance ang tanan. Dito ipuna sa Dua ka bulan. ako, no? Yung man, manipim yung kasi ukaw man. Manipim man po. Oh. Absent eh ko rin eh. Kuhan ko. Ako, ni-apil ko na sa una. Turo ko ni undang sa kwan. Pag IELTS na. Ah, oo, ayan. IELTS ko ni undang. Set ko na yun eh. Wala pa dito ko may exam. Wala dito ka exam. Wala ko may exam. Mahal kayo eh. Kaya pag kuman, mga eskwela ka man. Ano sa review ba? Review. Pag mag-review, exam. May bayad na po. Na dito magpuyo. Lagi ka pasar, usap na po. Ano ba? Mahal kayo. Pag Kasi mo pasar, okay. Atong gihilot ako ito rin. Pasar ako na. ito sa sirpon. Siya. Nadigo sa. Si Mario. Nakapasar na po siya sa interview. IELTS. Nag-review na po sila, bayad dito. Review. Pero di ko naundang. Ay, una-una pa. Huwag ko kaya sa kasto. Di kaya. Nakapagpatid. Nabok din ito. Abang kuhan. Ay, exam no? Sam. Hindi ko ramata niya. Hindi ko kailangan ka ng ang utang tao niya. Hindi madaya. Nakuha na kong gano'n. No? Hindi. Nagawas Hindi ba? ba? Dito kagawas ba? Nakuha ng utang. Oh. At nang ito ko. Isang pag i-package na tanan $500,000 magsungkol ko. Masalar ka lang. Meron ba eh? Yung Sirbol ikaw yun. finance boss. Sirbol yun. Oo, kasi dako ka na, bisag dako. Kaya total, pag dako magsildo. Kung ako lang, makalusot lang ko, total, na-training ako ko. Kung may English, hindi mo po kita mabitid English. Hindi yun, nakutin lang ko. Kasi ba, kung man mukuhan nga, total, dili makamakpagdak ko, kita balo man may trabaho. Hindi magagap nila na mong opera sa una. Kasi, kapital, ano ba? Pag mula rin dati, didak permanente ah. Dito na lang mangitag trabaho no? Sige, kung ma-butser na dito ba? Hindi na ako mag-sweldo ba yun? Uy, hildo yan. Nago yung mga kabatch na ako sa... Kabatch na ako nga. Ano yung nasakyanan? Di mo kung ikuhan ko, di... Ma-finish contract lagi niya, ma-milyonaryo naman ka. Finish contract ha? 2 years yung nga ano? 2 years. Iwas lang nimo kay siyempre utang man po. Aw, kay kapital wa yung utang. Una di budget. Kaya ba nag-training ato na may mga kutsi gani, nag-training. Oh, may kaya gyud. Slaughter! Ang uban, gis Davao. May kaya gyud sila. Davao. So, bisyo pila yung budget, wala ko 5. Yan. Kaya igo-igo rin ang budget. Nabaita. Puno ang ng slaughter na puno. Ito yung sakyanan dira. Credited Puro man ba siya? Puno mga trainee. Tanan. Credited man. Sa una may bayad na. Oh, wala. Pagkusog sa butcher, yung nagipansin. Pagkusog sa butcher, bayad na. Wala mo na. Sa tago wala. Sa tago wala. Kailangan ko ito yung gibayad na mo ito sa una. Mura, ka-package na niya, pero wala na yung libo. Package na to, hantod maman. Kaya dito na ka mabayad, inikuha sa certificate. Paano mo sa usim man nata ko. Taglawan mag-iwa, taglawan sa pagpatay. Nagprito ka ng gamit.
Ano siya magamit? Karon gani nga kuan. Bayad pa ka sa IELTS. Bayad pa ka dira sa slaughter. 5,000. Nga kung dili ka taga Digos, 10,000. Ano ba? Imo pang gamit. Nga ang mga gamit na sobra so 8,000. Ano ito sa mga? Mahal magay mga kutsilyo. Pero depende kung mga second hand yung gusto. Di, Asa may tumawag sa kutsilyo? kuan, wala may mga baligyab dira Wala. mga kuan. Di wala sa yung baligyab dira kanang Kaya sa una, ipadala rin namin eh. Kutsilyo. mag sigonsar na siguro. Gusto mo sa kutsilyo, pagkatoon mo eh. May babaeg lang ninyo sa buwan, kana sa mga kairan. Pero teran dali ka muhabol, yahak mo na eh. Bula na dali. Magdulo. Di dana ni mahayop na kayo. Pag-abot mo giway kila kaywaan. Wala, di pagkaduwal. Slide na lang, lawan eh. Okay, pag ito sa una, daghan kayo nakalupad eh. Ano dana kay. Okay itong nagkuhan ko change career lang ko kuhan. Butcher kay. Dali nang lupot sa mga kuhan kaila eh. Kuhan ba? Tulo ka bulan nilang training. Nga nana sila yung andro, nanay magunit nila. Oh. Training ka, na kayo maduulan. Hindi mo tabang, anak kanan. Monitor mo ka kayo, updated mo kayo sa buwan. Tulo ka bulan na itong classmate ko na ako sa high school. Alaga naman. Primero, magtinga pa ka na, first month. Okay, bayad man sa mga... Pero ito na yung capital dyan ah. First month pa lang ano. Kaya lang, matira matibay, kung nakiputi mabugnawa. Matira bugnaw, init, anak-anan ba?